Para sa mga taong gustong bumili ng inyong sariling sasakyan, huwag kayong mag-alala dahil kami na ang bahala sa inyo. Sa video na to, ililista namin ang top 10 second-hand cars na available ngayon sa Philippine market. Honda Accord 2003. Ang Honda Accord ay pinalabas noong 2003 sa isang British commercial kung saan ginamit ang mga parte ng sasakyan para gawing Rube Goldberg machine. Itong commercial na ito ay ginawa para i-promote ang 7th generation Accord. Dahil dito, naging tanyag ito sa pagiging advertising legend na pinarangalan pa ng The Daily Telegraph. Ang sasakyan din na ito ay naging parte ng Car and Driver's 10 Best Cars ng 30 beses. Kaya naman, tinitingala ito ng mga car owners. Ang Honda Accord 2003 ay nagkakahalaga ng 100,000 pesos to 275,000 pesos. Number 9. Honda Civic 97 model. Alam nyo ba na isa sa pinakamabebentang sasakyan sa mundo ay ang Honda Civic 97 model. Hindi lamang ito nabibilang sa 6 best-selling car of all time, ngunit isa rin ito sa mga sasakyan na budget-friendly. Ang modelong ito ay isa sa mga may makina na simple pero maaasahan at kilala sa iba't ibang style nito. Binabagay din ng Honda ang disenyo ng kotse nila base sa lugar kung saan ka nakatira. Iba ang disenyo nito sa North America, iba rin dito sa Pilipinas. Ang isa sa kakaiba sa Honda Civic 97 model ay para siyang racing type na ibig sabihin ay mas magaan ang kanyang kaha at umaabot siya ng 5 to 6 speed manual transmission. Mabibili mo ang Civic na ito sa humigit kumulang 150,000 pesos. Number 8 ay ang Toyota Vios 2006 model. Isa ang Vios sa mga pinakamatitibay na sasakyan na ginawa dito sa Pilipinas. Hindi matinag-tinag ang modelong ito bilang isa sa pinakamabilis na sasakyan sa ilalim ng small passenger car segment dito sa Pilipinas. Tinatangkilik ito dahil sa malalaking interior nito, kalakip ang high fuel economy feature. Hinahanda rin ito ang pagiging komportable ng driver sa malayo ang pagmamaneho gamit ang high seat adjuster nito. Mabibili ang Toyota Vios 2006 model sa halagang 140,000 pesos hanggang 230,000 pesos. Number 7 ay ang Honda CR-V 2008 model. Ang Honda CR-V ay isa sa mga naging pioneer sa paggawa ng SUV. Mahigit 10 taon na ang nakalipas. Itong sasakyan na ito ay merong touchscreen navigation system na nakasama sa rearview camera. Napaka-komportable rin ng disenyo ng kotse na ito sa loob dahil sa pampamilya ito. Tinaguri ang children-friendly at parent-friendly ang CR-V sapagkat pinagmamalaki nito ang madaling pagsakay ng mga bata at ang kanilang mga stroller. Pangpamilya talaga ang Honda CR-V. Ang Honda CR-V 2008 model ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 250,000 pesos sa market ngayon. Number 6, Honda Civic FD. Ang Honda Civic FD generation ay isa sa mga go-to na sasakyan ng mga car enthusiast. Hindi lang dahil sa kanyang napakapoging outer design, kundi dahil na rin sa magandang dynamics nito kapag minamaneho. Ang futuristic design nito ay talaga naman nakakahumaling sa mga car guys. May dalawang variants ang FD Civic, ang FD1 at ang FD2, kung saan nag-iiba lamang ang dalawang ito sa upholstery at design. Meron din itong 5-gear transmission at 1.8 fuel displacement. Maaari mong mabili itong Honda Civic FD sa halagang 230,000 pesos hanggang 280,000 pesos. Number 5, Honda City 2009 model. Ang Honda City 2009 ay isang sasakyan na tila may masculine na disenyo, ngunit nakita nila at napansin na hindi ito masyadong epektibo sa mga mamimili o sa merkado. Kaya naman kinalaunan ay binago nila ang disenyo nito at gumawa ng mas nakakaakit na disenyo na pwedeng pambabae o pwedeng panglalaki. Hindi lamang sila bumawi sa disenyo, kundi pinaganda rin nila ang stereo sound system nito. Ang sound system ng sasakyan na ito ay nilagyan ng built-in iPod connector para mas madaling makapakinig ng music habang nagdadrive. Kilala rin ang sasakyan na ito na may malaking space at ikinatuwa ng marami dahil malaki rin ang legroom nito. Sa halagang 270,000 pesos
hanggang 300,000 pesos. Mapapasayo na ang Honda City 2009 model. Number 4. Mitsubishi Mirage 2016 model. Ang bagong Mirage ay sikat sa kanyang kaaya-ayang front grille design na may chrome finish sa front and back bumper nito. Ang sasakyan na ito ay may bi-xenon HID projector headlamps at mas pinagandang LED taillights. Dahil sa mga features na ito, tila standout ang Mirage kapag minamaneho sa city. Perfect din ito kung maraming tao ang sasakay. Dahil ang upuan nito ay kasya para sa 5 tao. Mabibili ito sa halagang 250,000 pesos hanggang 280,000 pesos. Number 3. Nissan Sentra GX 2004. Ang 2004 Nissan Sentra ay isang sasakyan na may functional cabin design. Kalakip ang iba't ibang features nito. Mas pinaganda ang kanyang exterior at hood na talaga namang in, lalo na sa mga kabataan. Kung ikaw ay mahilig makinig ng music, swak din ito para sa'yo dahil sa kanyang improved sound system. Ang kagandahan pa sa model na ito ay may iba't iba itong kulay. Hindi katulad ng ibang brands na 2 o 3 kulay lamang ang pagpipilian, napaka-unique rin ang color lineup nito katulad ng volcanic orange color at sapphire blue color. Ang Nissan Sentra GX 2004 model ay makukuha mo sa halagang 140,000 pesos hanggang 190,000 pesos. Number 2 spot ay ang Hyundai Ion. Ang Hyundai Ion ay built na matibay kahit maliit ang size. Hindi lamang ito nakakatuwa pag masdaan, agaw pansin din ang modelong ito dahil sa napakagandang forma at kamangha-mangha din na malaki ang legroom nito, considering na maliit nga ang pagkakagawa sa kanya. Huwag ka rin matakot para sa iyong kaligtasan dahil ang Ion ay may radiator support panels at door strength na talaga namang sasalba sa iyo kung may aksidente man na mangyayari. Ang second hand car na Hyundai Ion ay mabibili mo sa halagang 250,000 pesos hanggang 300,000 pesos. Sa number 1 spot ay ang Toyota Corolla Altis 2008. Ang Toyota Corolla Altis 2008 ay finely designed sa generation niya. Katulad ng Ion, hindi makakalain na may malaking legroom ito at napakatibay ng kaha. Ang Altis ay may 5 seating capacity at makakasiguro ka na hindi ka may initan habang nagmamaneho dahil pinagmamalaki ng model na ito ang malamig na aircon system niya. Sagot din ng Corolla Altis ang kaligtasan mo gamit ang kanyang anti-lock braking system. Ang Toyota Corolla Altis 2008 ay nagkakahalaga ng 260,000 pesos hanggang 300,000 pesos. Pagpipili ng sasakyan, importante na tignan lahat ng features nito. Hindi ibig sabihin na maganda ang panlabas nito ay sulit na ang pagbili mo dito. Kailangan mo din maging mapanuri sa mga features mula sa makina, upuan, gulong at iba pa. Malalaman mo kung ito ang sasakyan na para sa'yo. Hindi mo rin kailangan gumastos pa ng malaki para makuha ang hinahanap mo sa isang sasakyan. Kung nagustuhan mo ang video na to, hit mo yung like button at mag-subscribe ka na din para updated ka sa mga car enthusiast contents dito sa channel. Sali ka na din sa malupit na car group natin, yung link nasa description. Salamat sa panonood.